Kanino, sir? May coach rin? Takip ko yan. Sir. Sino kasabay mo? Bila mo, Mary? Ay, may nag-training ka lang. Matraining ka lang. Dalawa mo. Kuya, pa, sabi ko parang hindi nagbago ang dalawa. Parang hindi nagpahinga. Nag-training ka pala eh. Ba't para talaga sir pag may training, no? Lang pera. Coach, yung medal. Dala mo? Yung medal? Dala mo po? Huwag na. Susunod na lang. Ay, Thursday. Thursday. Vlog? Sige, coach. Meron ka ba Thursday? Thursday. Bago pa naman, mamaya ako pumunta. Huwag na, coach. Sa Thursday na lang. Huwag na. Wala ba sige yan? Ha? Thursday? Oo. Oo, nagpalista po. Sige, coach. Salamat. Kuya Lord, Kuya ko rin coach rin. Doon ka tsaka si Eric. Tuloy si sir. Tuloy si coach. Sabi ko, ito naman coach mahiya. Normal lang na matalo tayo. Talo kami. Masira pa string. Hindi siya makapaniwala kanina eh. Hindi napasok. Sabi niya, minsan na nga lang mabigla, nasira pa yung string. Out. Good decision. Pero muntik na yun. Yun? Muntik niya. Muntik na. Oh, malapit na malapit eh. Ay, sayang. Baba. Anong play na ako? Dalawa pa lang ata ako sa ramo. Tatlo ko na din ata. Tatlo na din ba ako? Una kong play. Pangalawa. Pangatlo pa lang ata. Grabe, nakalawit na. 2 max. Nice one.
Nagtitraining ka rin, sir? Pala, nagtitraining ka rin. Kasama mo si Mom. Bakit ayaw mo mag-training? Play ka lang pala rin, sir. Minakaroon na yun. Si Ma'am Mary nga pa, nagtitraining din. Kami, nagtitraining din kami. Training ka na din, sir. Wala kasi ay, Yun lang. Yun ang problema. linggo. Kaya gusto ko pag linggo. Wala na akong gagawin. Ilang times ka na sir nagpiplay? Sa isang linggo? Tatlo. Okay na yun. Kasi papawit lang. Oo, papawis mo. Para hindi ma-stroke ka. Buti yung sa paa mo sir, di na Hindi na nagbubuka. talagang dapat matanggalan yung cyst, ano? Uy, sayang. Out. Nagbebenta ba si Ma'am Mary? Hindi. Ano yun, sir? Pag hindi maswerte yung sa uli. Ma'am Mary, nagbebenta ka na rin pa? Nagbebenta ka na rin? Pwede daw po, pero po. Pwede po yan sa sa diabetic kasi di matamis. Okay, sige nga. Sige nga. Magkano yan, Ma'am Mary? Pinanda yan na po. Pwede na yan po. Ay, hello po. Biglang bumait. Unang Si Judge. kagat. Biglang bumait. Makakas ang laman niya. Panalo kayo, okay? Hi guys! Dito yan sa RSM sa Mang Cruz Diet. So if you wanna play, come with us, join us. Papawis lang tayo. Judge, uminom ka muna ng tubig. Matitigakan ka dyan. Ito, mawit.